Hello guys, it's me again, Cha, and welcome back to our channel. So for today's video is going to be a makeup tutorial. So gumawa ako ng look for Valentine's Day. So ang peg natin ngayon is very simple lang, very girly, very fresh. Sobrang simple lang nitong makeup look na to guys, and ayun talaga yung goal ko ngayon. Hindi natin kailangan magpakak na makeup sa ating Valentine's Day because we all know na ang mga boys or yung ating mga partners is ayaw naman nila ng masyadong heavy yung ating makeup, no? So, naisipan kong gumawa ng very light makeup, very fresh. Interesado kayong malaman kung paano ko ginawa itong look na to, please keep on watching. So, ayan, lagi ako nagsa-start mag-prep ng face. So, ito, lagi ko naman itong pinapakita sa inyo. Ito yung lagi kong ginagamit, which is yung Lux Organics Hydro Firming Mist. Gusto ko itong mist na to kasi talagang na-hydrate yung aking skin. Kahit di na ako mag-moisturizer, ito lang. Pinapatuyo ko lang siya dyan. And parang ito na rin yung pinaka-moisturizer ko. And sobrang nakaka-hydrate ng balat to. And nakaka-glow. Nagbibigay siya ng glow sa skin. So, ayan, natutuyo na siya. Tignan nyo guys, diba? Ang glowing ng skin. Kahit wala tayong moisturizer, ito lang. Okay na, okay na. Next naman, mag-prime tayo ng face. So, ang gagamitin ko is itong Maybelline New York Baby Skin Pore Eraser. Okay, magdadat lang ako ng konti dito sa aking cheeks, which is medyo ma-force ng konti. And sa aking nose. Alam, paubos na nga rin to. Dami sa'yo. Kala ko wala ng laman. Importante din guys na paglagay ng primer kasi mas tumatagal yung ating foundation kapag may primer. Kung wala naman kayong primer, pwede naman kayong gumamit ng moisturizer lang para may kakapitan lang yung inyong foundation. After ng ating primer, magpa-foundation tayo. So, ang gagamitin kong foundation ngayon is itong Maybelline Fit Me Matte Plus Poreless Foundation. And yung aking shade is 220, which is Natural Beige yung shade. Napili ko tong foundation na to kasi hindi siya malagkit. So, ayaw naman natin na habang nakikipag-date tayo, sobrang lagkit na ating face. Ito, perfect to guys kasi matte finish siya. Gagamit lang ako ng brush para i-blend yung aking foundation. Alam nyo guys, kinagandahan dito sa foundation na to, sobrang lightweight niya. As in, para ka lang nagpulbo. Kapag natuyo siya, para lang siyang pulbo. Sobrang flawless talaga ng finish. As in, tignan ninyo. May glow siya, pero hindi malagkit. Also, importante din na nabiblend yung maigi yung inyong foundation. Para walang, alam nyo yan, hindi patchy-patchy yung kulay. Magdadagdag lang ako ng konti. And ang gagamitin ko is, again, yung Fit Me ng Maybelline. And yung aking shade is 20. This time, gagamit na ako ng sponge. After ng concealer, isiset ko lang siya nitong aking pinaka-favorite and holy grail na powder foundation from J-Cat Beauty. So, ito yung kanilang Aquasurance. So, palagi nyo naman nakikita to sa aking mga makeup tutorial. Sobrang ganda nito guys. As in, sobrang ganda. Ito na yata yung pinakamagandang powder foundation na na-try ko. Kasi hindi siya, alam niyo yung powder siya, hindi magbumukhang powdery yung inyong face. Ito lang yung aking under eye. For my brows, ang gagamitin ko naman is itong Colourtint Browfessional. So, this is in the shade Latte. 2-in-1 na to guys. Pwede siya sa brows and pwede rin siyang gamitin as gel eyeliner. And as usual, nagsastart ako dito sa tail ng aking brows. And now, para matime yung aking brows, ginagamit ko itong aking pinaka-favorite na brow mascara as of the moment. EV Advanced Tint and Tame Brow Mascara in the shade Chai. So, ayan siya. Mura lang to guys, 165 pesos yata sa Watsons. So, ang ginagawa ko, since medyo malabnaw pa siya or sobrang dami pa niya, in-scrape ko yung excess product before ko siya ilagay sa aking brows.
And since uso ngayon yung mga bushy brows, so ayun, ito yung ginagamit ko. And in fairness sa kanya guys, tumatagal siya. Hindi kagaya ng ibang brow mascara, parang feeling ko ang bilis-bilis nilang mawala. Pero ito, talagang natitame niya ng matagal yung brows. Next naman guys, maglalagay lang tayo ng konting color sa ating eyelids. So, ang gagamitin ko namang product ngayon is from Colourtint ulit. Old version ng Colourtint. So, this is in the shade Sage. Kailangan i-shade itong maigi kasi alam niyo sobrang ganda ng shade na to. Na-appreciate ko siya ngayon. Dati kasi hindi, kasi sobrang pale niya kung titignan nyo. Pero once na ma-blend out siya, nag-iiba yung color niya. So, magdadat lang ako ng konti sa aking eyelids. Ganda ng color niya. I mean, ng shade. Sobrang ganda. Try ko siyang gamitan ng brush kung maganda pa rin. So, huwag kayo matakot gumamit ng brush pag gumagamit kayo nitong Colourtints kasi pwedeng-pwede siyang gamitan ng brush. Kinagandaan sa Colourtints, 3-in-1 na siya. Pwede siya sa lids, pwede siya sa cheeks, and also pwede rin siya sa lips. Ganda, no? Next naman, maglalagay lang ako ng konting shimmer sa aking eyelids. And ang gagamitin ko ulit is from Colourtint, which is yung kanilang Shimmertint naman. And this is in the shade Tiger's Eye. So, tignan ninyo kapag hindi siya nagamit na matagal, hihiwala yung pigment niya sa pinaka-oil. So, kailangan i-shake maigi. And also, maglalagay na rin ako sa inner corner ng aking eyes. Kasi gusto ko yung ganon. And next naman is, magko-contour ako ng very light. So, gagamitin ko itong aking Careline Glow Getter Contour, Blush, and Highlight Palette. Ayan. So, ito yung pang-contour. Pwede nyo rin lagyan yung ditong part para ma-emphasize yung inyong lower lip. Nakalimutan ko palang tapusin yung aking eye makeup. So, ang gagamitin kong gel liner, yung Colourtint ulit, which is yung Browfessional kasi 2-in-1 siya. Pwede siyang gamitin sa eyes or pwede siyang gamitin as gel eyeliner. So, ito na rin yung gagamitin ko. And guys, smudge proof to, so hindi kayo mag-worry kung kakalat siya. Kahit ilagay niyo siya dyan, hindi talaga siya kumakalat. For my mascara, itong aking favorite na Maybelline Hyper Curl Mascara. Sobrang nakaka-curl talaga to ng lashes guys. And ito lang yung mascara na na-try ko na talagang hindi bumabagsak yung aking lashes. May mga mascara kasi guys na kahit na-curl ka na't lahat, once na ilagay mo yung mascara, babagsak pa rin yung pilik mata mo. And ang dami kong na-try na ganun. Pero ito sobrang favorite ko talaga kasi never niyang pinabagsak yung aking lashes. And hindi siya kumakalat kasi nga waterproof siya. Ayan, tignan nyo kung gaano maganda yung lashes ko. Tignan nyo naman, oh, buhay na buhay. Lagyan na tayo ng blush on. So, ang gagamitin ko for my blush is itong Beige Cosmetics Aura Blush in the shade Beaucon. Sobrang pigmented din ito guys and hindi siya powdery talaga as in. Ang ganda ng blush na to. Sa lagang 149 pesos, sobrang ganda ng quality ng Aura Blush Collection ni Beige. Ganda.
And gusto kong blush ngayon is sobrang ano lang, light lang. And ang ganda ng shade na to, in fairness. Add tayo ng konting glow sa ating cheeks. So again, ang gagamitin ko is yung Careline Glow Getter, which is yung highlighter shade. Sobrang ganda ng shade na to, guys. Tingnan nyo. Sobrang ganda. And ang ganda ng consistency talaga nitong palette na to. So ayan, kukuha lang ako ng maliit na brush. And tap natin yung excess. Maglagay lang tayo ng konti dyan para... Pero ang ganda ng highlighter na to, guys. Tignan nyo, sobrang pigmented. And alam niyo yung natural lang na glow yung binibigay niya. And sobrang fine ng shimmer niya. So, extend lang natin ng konti dito sa ating brow bone. For the last part ng ating makeup tutorial, ang gagamitin ko is lip tint. So, gusto ko yung parang medyo subtle lang and fresh lang talaga to, itong ating look. So, dapat sabi ko matte liquid lipstick ako, pero sabi ko parang mas okay yung parang tint lang. Elana Mineral Cosmetics na lip and cheek gel in the shade Amethyst. Gusto ko rin tong lip and cheek gel na to, guys, kasi sobrang long lasting niya talaga. And ang ganda ng shade, pang natural lang and pang, alam niyo, parang fresh and shade siya. For me, and nakakabata yung shade. Lalagay ko lang siya dito sa inner part ng aking lips. And sobrang moisturizing nitong lip and cheek gel na to, guys. Pero hindi siya malagkit sa lips. So, ayan, kung makikita nyo, sobrang ganda ng shade. And, syempre, para mas glow yung ating look, magpapatong lang ako ng gloss. And, ang gagamitin kong gloss is from Sassy Lady. Nakalimutan ko yung pinaka-name nito, guys. Pero, and ito yung shade na number 1. So, lalagyan ko lang ng konti para magkaroon lang ng konting glossy finish yung aking lips. So, ayun na, guys, tapos na yung ating look for today. Sana nagustuhan niyo itong video na to, and sobrang simple lang, guys. Hindi natin kailangan magpakak-pakak na makeup sa ating Valentine's date kasi mas okay yung komportable tayo sa sarili natin, komportable tayo sa ating itsura. At the same time, sobrang simple lang. And for me, happy naman ako sa look na nagawa ko today. Actually, wala akong planong look talaga. Sabi ko, basta gusto ko na fresh. Bahala na kung ano yung makuha kong item or makeup product dito sa aking tabi. So, ayan, sobrang happy naman ako sa outcome. Maraming salamat po ulit sa panonood sa aking video. And kung nagustuhan niyo tong video na to, please don't forget to give it a thumbs up and please don't forget to subscribe sa ating channel. And click the notification bell para updated kayo if ever may mga bago kong uploads. And follow niyo ako sa aking Instagram account and Facebook. Ayun lang, guys, sana na-enjoy niyo tong video na to and sana makita ko pa kayo ulit sa aking mga susunod na videos. God bless po sa inyo lahat. Thanks for watching and I'll see you again on my next video. Bye!